Ano ba yan? Takot-takot nyo sa pulutan? Kalo ko ba sad kayo? Hindi naman sa nag-call. Eh, malay mo, may kasama tayong wala tayong magagawa. Dapat ganitong banding, di kayo, dapat kumakain kayo. Ginagawa yung pagkain yung pulutan eh. Tignan mo, Ikaw nga umubos ng pulutan, ikaw nagdireklamo dyan. nubos. Chichira nga lang yung kinain ko. Oo nga, pati ulong, sinimik ko eh. Tangina, anong ulo? Yung ulo to, tinago mo sa baba, tapos pinutot mo. Oo. Di ko yan tinago, tol. Kayo nga yung nag-ubos, oh. Paborito mo yung mata niya. Hindi nga ako kumakain ng bangus. Patalino daw. Patalino sa vlog. Ito, puro kalukuhan to. Hindi naman sa ganun, tol. Pinapatawa ka namin, pinapatawa ka lang namin kasi. Pero gin topic, tol, gin topic. Tungkol sa love. Sige, sige. Kayo, Ako, tol, niloko ako eh. ako tol, Oh. ako tol, may jowa na ako kasi Niloko ako, tol. niloko ka. Oo. Mahina ka kasi kaya ninuloko ka. Tropa natin nagloko sa akin eh. Tropa, anong tropa yan? Pinaparinggan niya. Pinaparinggan. Tingnan mo nga yung jowa ko. Kikita mo ba yan? May mata ka ba? Sana all. Sabi ka naman. Ako, may jowa din ako. Sinasabi ko lang tol, dahil proud ako. Sinasaktan mo na ako. Ikaw kasi, sad ka kasi. Kaya uminom ka na lang ng alak. Oy, sino nang tatagi? Tagay nyo na. Mamaya, maliligo na ako dyan eh kasi niligo ko yung ano ko. Maliligo ka, alam mo namang ang lakas ng alon. Gusto mo bang malunod? Kahit na. Ay, babae lang yan, tol. Naranasan ko din yan. Tangina, ba't namumula ka? Adik ka ba? Hindi, baby fish lang. Baby fish. Ilang taon ka na ba? 19 lang. Tangina. Kaya lata natin. Lakas ng amats, ikaw, pre. May jowa ko ngayon. Okay kami. Okay, ba't ang tahimik mo? Baka hindi ka nire-rip pa yan. O baka yung iba yung nagre-reply? Hindi ikaw. Kasi kahit kasama ko yung jota ko, pansa rin namin kayo. Inasyan niya pa rin ako kahit pagkatabi ko. Kinabata. Mansaray nyo ngayon, ba't umiinom ka? Philip eh. Silib. Ang tahimik-tahimik mo kanina, puro ka pulutan eh. Wala kang ibang ginawa kundi pulutan. Nananahimik yung isa dyan, kaya umubos ng pulutan eh. Tingnan mo si Kenneth, oh, patawa-tawa lang. Good boy kasi yan, walang jowa. Walang jowa. Kaya ako, huwag tayo din. Tahimik kasing ka na ata. Eh, naman sa las. Di naman sa Ito las. lang sa kulang. Takaw-takaw mo nga ng pulutan. Oo. Pwede naman yan. Pwede magpapagatan. Pero ito, iniwan ka ba o ikaw yung iniwan? Niloko ako. Siniraan ako. Parang ganun. Sinira. Sino nagsira? Tropa natin eh. Sabihin mo na. Kasi hindi ko kilala yung tropa. Basta yung sinabi niya. Pare ganito, tropa mo hindi mo kilala. Adik ka ba? Ay, marami tayong tropa. Hindi natin alam. Kasi ganyan talaga ang buhay, parte yan ng pagmamahal. Iiwan ka man o hindi, ganyan talaga. Minsan iinom na lang, minsan magninigarilyo. Ikaw ano? Ano lang, alam na. Kasi masama sa kalusugan. Yung anak mo hindi masama sa kalusugan. Ano? Last inom ko na to eh. Last inom? Last na talaga to. Di ako maniwala. Ilang beses ko na yan sinabi. Last inom o baka Kasi ikaw kasi nagpupukas eh. Ikaw lang magpukas. kasi ganito tol. Puro kayo sad. Ako lang yung hindi. Pagod ka ata. Hindi ako pagod. Ba't nagsagin ng ano? Alag yan. Kasi ganito kasi yung nilalambing. Ano nilalambing? Nilalambing. Ganito, ang lamig ng panahon. Masaya yan. Sa una lang masaya. Sinabi ko din yan, sa una lang masaya. Ba't ngayon, saya ko pa? Siyempre, una pa lang kayo. Una pa lang yan. Hindi pa lang kayo nagtagal. Bakit si mama mo tapos si papa mo? Sa una lang sila masaya? Di ba may anak na sila? Ano? Ba't di ka nakasagot? Kagustuhan sila eh. Nagkagustuhan, baliw ka ata. Ikaw na pare.
Alis na mga tagay yun. Ayaw nyo naman magsalita para wala kayong bibig. Ito si Kinit eh. Hinati ko lang magsalita yan. Ito si Kinit, matawa-tawa lang eh. Pero parang atang babaero to. Okay lang. Alamig ah. Grabe ng ilaw niya oh. Kaya mo na yan. Dati nandito tayo na. Yan. Ang importante, mahalaga. Tanda mo yan. Ano yung mahalaga? Malaga sa siya yun. Ano, naglalampigan. Naglalampigan. Bawa ba magkampihan magtutropa? Pero may nagugustuhan. May nagugustuhan daw. Sino kaya? Yan na naman. Yan. May repeat. Bawal. Nandito ba? Naiya na yan. Nandito. Anong kulay kayo ng tweet niya? Sila Iska? Pre, kung nagkakagusto ka sa akin, wag ako. Hindi tayo talo.